Ayan si Inday ka to. Welcome back, Inday. Kaugbak-bak. Hoy! Meron ba magsusuloy sa kanya? Ay, naku, kasi hindi ko nagagawa. Welcome back. Kaumbak ba? Bakaw para mahurot. Kung nga ba ko eh. Sabi. Di mo na? Thank you, ma'am. Anong bahaw? She looks without that sign. Thanks for loving me. Siya lang dahilan ang pangako. Sinta ko'y pangako na, guys. Nasa kanila po. Si Oyong nasa kanila sa bahay nila. Ganon din si Anseng. PM nyo po sila, ba't hindi sila pupunta? Si Inday nandito na, nakabalik na. Si Scarlett nasa Davao. Si Mia at si Marian mukhang natutulog pa. What? Jigjag tanungin mo. Jigjag sa bahay. Ikaw ang dahilan pala kaya siya mulis. Pagising daw niya sa umaga, agad bumungad sa kanyang video. Malis na lang daw siya kaya sa kaaway. Magyaw-yaw siya. Ganyan niya. Iwas na siya para hindi siya makapag-yaw-yaw. Na-upload naman na. Ayun sa video. Alam mo naman yung demure yun, di ba? Hanggang ma-upload na. Okay, ito, kilala naman ng bulikat to eh. Okay, so nagalit pa siya sa... Hindi siya galit. Kaysa naman konfrontahin kanya or pakita siya na tampo siya. Siya lang malis. Saan mo wala? Tapos dumating si Kuya Marty. Kasi nahanap ka. Uy, nanap ko yan. Oo. Wala ka man. Nag-ultat. Oo. Ano kami? Hindi niya tunog. Dito na po Ugat si yun. Inday. It's been 1 week, Day. 1 week na now. 1 week yung pag- I'm suffering of anxiety. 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 Meron siyang tahi dito. Anxiety, depression. Mayroon yung weekday. Mga guliliyak yung tatay ato. Pwede mga tamasay. Ngayon ka ba lang kakain, sister? Anong oras ba? Ah, wala kang pasok. Nagilabong na si Juan. Punta. Gato, ito. Kula ka ito yan. Ito sa gitala. Sa Amanda rin, kararating lang. Wala pang schedule, sister. Meron na ba ako schedule sa Pampanga? Thank you.
Umalis nga siya, bumalik na po. Amanda. Naghatid lang siya ng Subukan kita. bigas sa ano. Nakita kita kanina sa Saan Market. Ganda mo talaga. Uy, sure ba? Ikaw lang nagsabi yan, ma'am. Ada bit. Ganda daw. Saan ka, ma'am? Maganda po siya noon. Nag-start na po ang beauty ko, ma'am. Yun ang tinatanong ko kung kailan yung Pampanga natin. Kung mas early, edi okay lang. Para makapag-book ako. Happy 800 viewers. Oh, mapuno. May kahinga. Ate Rosel Tabares. Ma'am Dagos, yes. Kita kiss, Ma'am Dagos. Kadiya, rin ka? Pero Tagalog ka. Sorry, tagyadong ka. Butik na nabangan ni Ricky. Ah. Ba't ka, ano na magayo ka binabis ni Inday? Nagpabotox po. Nababotos ako. Grabe yung ritoki ko ngayon. Eh. Tagal sa ako. Ay, holiday kasi. Nag-weekend, tapos nag-holiday. Ah, hindi ba pwede? Bukas pa yan, darating si. Video kasi, na-video yan, friends, diba? Ako, BPI kasi pumasok ko sa lang. Anong oras ba mamaya? Alas 6 na lang mo dito. No? Anong alas ay kaliwa ko test al. Mamaya panoorin nyo Shout ha. out ko sa organizer sa papuntagan. Ganito yung kilay ko ha. Hindi ako kinuha. Sa Sa sponsor. Hindi mo nga maayos sa mukha mo. Gagal ka lang ng wig. Kasi mag-inom na ako eh. Kinukod. Sisi! What happened, Sisi? Huh? Si ano kasi, You can call me. namas daw nila mukha mo. Gwapa man siya oh. Akala talaga nagpa-botox. Gani. Of course, congratulations, Mansi G, for having boyfriend 3 days na po ang boyfriend niya. From 3 days iba-iba. Ano po mga nandito mga bisita. At abangan po later ang pagja-judge ni Argel at Brenda Sam.
Drug queen. Drag queen. Drag queen. No, it's drag. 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 Oh. Ah, Ayun na, uy. Jel, repolyo lang. Right. Repolyo lang. Ako, Trexie. Tumigil ka. Hala. Tumigil ka, babatong sa'yo to. Testing ba? Ika lang. Kanang ko Ayaw na lagi. Repolyo lang. Kahit i-steam lang yung repolyo Mm. ng Alin? toyo. Like, isa-isa lang galing ang ulo lang. Atagan ba ni, uy? Ito ka. Ay, plato, dire. Ay, May plato dire. kari lagi. Ah. May plato. wow! Oh? Parang manahawig siya kay ano. Pantay-pantay ang nalikha ng Panginoon! Yung crush ko lagi naka-brief. Na bench model. Ikaw sa'yo, ba't magtagay, uy? Kaya Dilis ako magtagay. Anak ng dancer. Noo ko, ah. yun to. Mangyod ka sa friend. Kaon ta ka. Spicy. Dito. Yun na. Ito tawag sa inyo ni Loto ano. Hi, Lorelai! Ninang data sa anak niya. Pajikas ko na lang. Ininlag. Hi, Day! Mustang si Buday? Diba usually mo ni una maluto ka nakabulok Basta fiesta ba? adobo style na sinabaw. Pag nakabulok fiesta. Anang magluto, bitaw ka? Pero Diba ka ulit mo kataganan? nga diba dede? Oo. Yung pa-fiesta na ba nga magluto magiyaw na. Dali rin mo ganit sa lutoon, Jen. May pamahaw. Ball salad. Kani. Ball salad. Ela, ball salad. Si Mikey, si Mikey ko sa mga people. Miss you, Day, Lorelai. Musta naman ang bar, Day? Lai, ano masasabi mo sa mga tao na naghahanap sa iyo? Sa mga naghahanap sa akin, okay na kayo ko. At thank God nga naulian ako sa pagka... Sa man? Sa pagka-distraction niya, Disgrace. grace Oo. of the face, and po yung, pakita lang yun. Ayun, nitahi siya sa, ano po, sa kilay banda, nini mga masubot-subot